Oh my God, ito yung ano eh. Picture! Ganito yung damit ni Daniela Mondragon eh. Picture! Pagdating mo naman gagawan one. Mag-enter ka na lang later, dala mo yung maleta. Fun! Sa kaldera ng ginto. Pero sa shirt mo nakalabas. Natin sa pogi. Chinese New Year, hashtag Skin Month sa hashtag Essentials, and Cloud Face International. Magbabasa ko na natin mga comments. Make sure to follow all the social medias, pages, brands under na nakapin sa comments. As we celebrating this Chinese New Year, let me give some trivia to all of our let us give some trivia to all our viewers. At alam niyo ba na ang taong 2022 is the year of the water tiger. And the tiger is known as the king of all the beasts in China and is associated with bravery, confidence, and strength. Also known to be strong, wild, opinionated, and stubborn. So makikita niyo yan sa ating screen kung sino-sino ang mga pinanganak sa year of the tiger. Dito. Hingal talaga ako ngayon. So, maya magsisimula na po kami ng aming first racket together ng grupo ng Brenda and Coco. So, maganda ka na later, ha? Ang kami na likod mo. So mag-start na po kami habang nasa likod namin yung aming banda. And of course, kasama natin ang Lenny's Catering sa J. Pascual Morong, matatagpuan. So sa mga taga rito sa Morong, let's start. Toro? Yung road manager natin, sa papupunta yun. Sa bandera. Ready na ba sa'yo? Beijing, Ma'am Lenny. Come here, Ma'am Lenny. Master. Kayo may dito, tumatalsik na. Kami yung maungol pa rin. Oh, yeah. So, andito na naman pala. Sa mga taga-warehouse, wala. Absent sila. Maganda naman ba sa likod yung mga construction? Wow. Tayo naman yung dragon. Oh, mukhang dragon. Ano talaga akong dragon? Pabasa naman po ang problema ng English kasi. Oo, sana man lang binasaya ng Tagalog. Ano to kami mag-adjust? Ano nyo naman mga itsura ng mga bisugo? Sounds effect clapping. Basahin natin yun na. Hand signal to start. 3, 2, 1. Introduction of the host. Isang maganda Maganda ako. Wow. Yan, basta po pag nag-start na po yung opening spin namin, pwede po ba lahat papalakpak? Oo, kasi ulit-ulitin natin ito hanggang umabot tayo ng Valentine's Day. Sa gitna. Kaya. For it on Chinese New Year celebration, I am Brenda Mage, I'm Gladys! and I'm Didong, And we are your host for tonight! Hoy, mga ka naman dyan! Dapat nakataas yung kamay. Ha? Para kumakuha natin yung blessing. Brenda. Dapat mas energetic. Wow, ang lakas ng loob doon. Ay, hindi kita ikinikili ninyo. Hindi kayo ha. Baka makita nila yung magic talaga. And ako bago pa man na makita ang lubusan ng lahat ng mga magic, of course, gusto rin po natin i-welcome ang lahat ng ating mga live audience na nandito ngayon. Hi! Palakpakan naman yung mga live audience. Yes, sila sa inyong lahat dyan. Oh my God, it's such an honor for me talaga na mag-host ng kanilang event. Oo, ganito. Ay, naku, especially mula sa ating Facebook Live, magandang gabi sa inyo lahat. And KungHeiFatChoi. Correct, at syempre shout out to our COO, Miss G. Pangilinan, CEO, Mr. Jerry Pangilinan, our partners from Skin Magical,
speaks G and approve. Thank you. Thank you, pinulot kami ulit ng bago. Kaya sa lahat ng mga nakatutok dyan, siguraduhin nyo lamang po na kayo po ay nakahawak na sa inyong mga cellphones. Dapat po charge yan, okay? At kailangan nakatutok din sila. Yes! Uulitin natin ang mechanics. Pag hindi po kayo nakasagot sa aming 3 rings, sa amin po mapupunta ang ampaw. Wow! Okay? At dahil dyan, Sana walang sumagot. Sana wala kayong load. okay, eto na! Ready na ba kayo? Ready na, ready na! Okay, Ayan na! ready na ang lahat. Narito na ang ating first number. So, Didong, tapos si Brenda ang kakausap. Pwede ba itong i-announce dito? Baka marami manawag sa mangingi ng load. Pero ang pangalan lang atang pwedeng i-announce. So, Kagaya ng bonggang fireworks, kaya grabe naman talaga ang blessings ng Skin Magical. Sa lahat ng mga partners, di ba? Kaya nag-share sila ng kanilang blessings. Speaking of blessings, ano kaya ang nangyari kung tinawagan natin ngayon naka-receive ng blessings? Sa 10 minutes na nag-fireworks, na-realize na kaya niya na bakit siya tinawagan ngayon? Nako, malalaman natin yan at dahil dyan, ayan, meron na siya. Si Maridel. Nakakonect na tayo via Tawagan natin kayo. Ito na nga, nag-alarm na naman, baka may sumabog. Ayan, sino may-ari ng cellphone na to, nakaback. lahat, guys. For all apparel lovers, ito na ang inyong chance to have your own clothing line business. Let's watch this. It's DJ.